Ayan guys, bali nag-repack ako ng asin. Ayan, yung nandito sa dulo is tag 5. Ito naman is tag 10. Tapos ito ay tag 15 pesos. Ayan. Tapos ngayon, magre-repack naman tayo ng bigas para pang isa-isang kilo, diba? Para madalian lang. Nagre-repack rin pala ako ng kalahati, 3/4 para yun, kasi may mga bumibili ng kalahati, 3/4, diba? Ang bentahan ko nito is 48 pesos. Ayan guys, bali nakapag-repack pa lang tayo ng limang balot ng tag-1 kilo. Bali hindi pa ako tapos dahil magre-repack pa ako ng 3/4 at saka ng kalahati kasi may mga bumibili talaga dito. Ayan guys, bali ngayon bumili tayo ng kalahating kaban, 25 kilos. I-share ko sa inyo kung magkano ba yung bentahan ko, kung magkano ba yung patong ko, kung ano ba yung bago kong diskarte. And i-share ko na rin sa inyo yung mga style ko or diskarte ko noon. Noon kasi nung bago-bago pa lang ako, ang ginagawa ko, pupunta lang ako sa tindahan na malalaki na may mga bigasan. Tapos 'di ba doon pag bibili tayo ng halimbawa bibili tayo ng isang sako or kalahating sako, humihingi tayo ng discount. Minsan nakaka-discount ako ng 50 pesos. Halimbawa, ang binili kong bigas is 45 kilos. Tapos bibigyan ako ng discount. Hindi na siya papatak ng 45 kilos. Pero pagdating dito sa tindahan ko, binibenta ko pa rin siya ng 45 or binibenta ko rin siya ng 45. Diba? Parang wala akong tubo. Pero meron na akong kita ron, yung discount na hiningi ko. 45 times 50 is 2,250. Tapos nakukuha ko siya ng 2,200, di by 50 pesos na akong discount. Kaya ang bentahan ko na lang dito sa bahay or dito sa tindahan is 45 din, di ba? Pero ngayon guys, hindi na ganun yung gawa ko dahil hindi na ako pupunta sa mga malaking tindahan. Bali may kinukuhaan na ako or may naghahatid dito. Pero yung ganun nga, pa isa-isang sako or para kalakalahating sako lang naman yung kinukuha ko. Kaya hindi ko alam kung magkano yung pinakabentahan talaga sa malalaking tindahan. Ang ginagawa ko na lang ngayon is, ako na yung nagpapatong. Tapos ang ginagawa ko, halimbawa, kinuha ko ng 1,080, divide 25, di ba papatak siya ng 43 something. Di ba? Pero ngayon guys, hindi ko na siya dinidivide sa 25 kilos. Halimbawa, di ba kalahating sako, 25 kilos. Halimbawa, kuha ko dito is 1,080. Divide ko na lang sa 24 kilos. Bakit? Kasi di ba, yung isang sakong bigas at saka kalahating sakong bigas, hindi naman talaga siya sakto. Laging kulang ng 1/4. Kaya ganun yung ginagawa ko. Halimbawa, 1,080 divide 24. Bali, yung 3/4 is, ina-accept ko na nakita ko na yon. Bali, katubuan ko na yon. Pwede kong gamitin or pwede kong ibenta pa rin. Kaya, ang ginagawa ko, 1,080 divide 24. Parang papatak siya ng 45. Kaya, ang bentahan ko na is 48. Bali, 3 piso yung pinatong ko. And 45 plus 3, 48. Kaya, bali, sa 1 kilo, may patong akong 3 piso. Ayan, 3 times 24, di ba? 24 nga lang. Bali, meron akong 72 pesos na tubo sa 1,080 kong puhunan. Tapos, yung 3/4 na bigas, ayan, magkano rin yun? Pwede kong ibenta or pwede kong gamitin. Pero kadalasan is, ginagamit ko na lang siya. Kaya yun, bali sa 1,080, meron akong 72 pesos at saka 3/4 na bigas. So, diba? Yun yung diskarte ko. Yun na lang ginagawa ko dahil hindi naman talaga siya sakto sa 50 kilos or 25 kilos. Ganun lang naman. Ganun yung diskarte ko na ngayon kasi nga napansin ko talaga na matagal ko nang alam na laging kulang yung timbang ng isang sako at saka kalahating sako. Pero hindi naman nakasalanan ng kinukuhaan natin o kinukuhaan ko dahil binabagsak naman na yun sa kanila is ganun na may kasalanan na siguro yun nagre-repack yung pinaka main na naglalagay. Basta siguro lahat naman parang ganun na talaga, di ba? Yun lang naman guys. Bali ang patong ko sa bigas is 3 piso at saka yung 3/4, di ba? Mapa isang sako man yan or kalahating sako, 3 piso ang aking dagdag plus yung 3/4 na bigas. Diba? Yun lang guys. Yun lang yung aking kunting share dahil magre-repack pa ako ng 3/4 at saka ng kalahating kilo. Para pag may bumili is ready na tayo. Kapag bumili ng 2 kilo, saka ako magtatakal ng 2 kilo. Hindi naman lahat yun is tinatakal ko na. Meron talagang
kunti lang yung nire-repack ko pa kasi merong bibili ng 4 na kilo, 'di ba? Pero napakabihira dahil gaya ng sabi ko, nabibilhan lang naman ako dito kapag sarado na minsan yung mga tindahan or naubusan yung malaking tindahan dito dahil yun, malit lang naman yung aking tindahan kumpara sa iba dito, 'di ba? Yun lang guys, thank you for watching.